bababa sa aking At mas pag-uusapan. tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocky Terra, and welcome to the program Top Secrets. Yes, Kabisyo, meron ka bang sikretong pinakatatago na gusto mong ibahagi sa ating mga Kabisyo? Ito na pagkakataon mo para makapagbahagi ng iyong sikreto. At sa kasalukuyan nga po pala, meron na tayong Top Secret Sharer SPG Edition. Kaya naman, papasukin na natin siya. Hello, magandang gabi. Good evening po, DJ Rocky and listeners po. Ayun, magandang gabi. Pwedeng malaman kung anong alias mo? Salia po. Ano po? Sorry? Salia. Pakiulit-ulit yung pangalan mo? Salia po. Salia. Salia. Opo. Salia. As in parang laiya? Talia. Talia po. Talia. Sorry medyo hindi yata ako nakapagtutuli ngayong gabing to. Okay, Talia, tagasan ka? Taga Tondo, Manila po. Taga Tondo, Manila. Ilang taong ka na, Talia? Ano po, 35 years old po. 35 years old. Pero yung boses mo parang 23 years old lang, ha? Oh, thank you po. Okay, Talia of Tondo, Manila. Ano ang top secret mo rated SPG? Bali po, I'm working as a sex worker now online. You are working as a sex worker online? Yes po. Online? Yes po. Showgirl. Parang ganun. Showgirl? I'm working as a showgirl. Uy, pwedeng malaman muna kung anong vital statistics mo. Nagtanong ng vital statistics. Pwede mo malaman namin yun? Chubby po ako, pero ito po kasi yung gusto ng mga foreigners po. So ang mga kliyente mo puro foreigners. Meron din pong Pinoy, pero I'm gearing towards po na makakuha po ng foreign clients. Okay, sige. Pero bago tayo mapunta dun sa mga kliyenteng meron ka, gusto ko munang malaman kung paano ka napunta sa ganyang klaseng trabaho. Actually po, napunta po ako dito sa ganitong trabaho because po sa maling pagtitiwala. Na scam po kasi ako ng 4 million ng sarili ko pong kapatid. OMG! Kapatid mo, in-scam ka ng 4 million? Yes po, kapatid ko po. As in, kapatid mo, nakatatanda sa'yo o mas bata sa'yo? Mas bata po. Meaning meron siyang negosyong inalok sa'yo? Opo, parang ganun po. Tapos hanggang Kasi ngayon po, hindi niya pa rin nababayaran? Ano po, ang nangyari po, nang talaga pong medyo pangit po talagang pakinggan, pero tinakbuhan niya po ako talaga. Niloko niya po talaga ako. OMG, niloko ka talaga Bali niya. Bali po DJ Rocky, ganito po yung nangyari noon. Kasi po, kamamatay lang po ng mom ko 2 years ago. Mhm. Na-empty po talaga yung life savings ko. Mhm. Ngayon po, sa kagustuhan ko po, marami po akong negosyante po talaga ako. Mhm. Medyo maganda naman po yung pinag-aralan ko. Mhm. Okay naman po. So, ang kapatid ko po, syempre po kapatid ko siya. Naniniwala ako sa kanya. Mhm. Ang sabi po niya, iharap ko yung business ko. Mhm. Ako yung humarap sa investors. Mhm. Ako yung magbigay ng check. Mhm. Ako yung business ko yung naka-front. Ang nangyari, DJ Rocky, nung nakakuha na po siya ng millions, Mhm. umalis na po siya. Nasaan na siya Tangay ngayon? niya, he's living his best life.
Oh, nasa Hindi ko ibang po bansa. Hindi na siya nagparamdam sa inyo after niyang makakuha ng milyon-milyon sa'yo? Nagpaparamdam po siya pero ang sinasabi lang po niya, hintay, sorry, ganun lang po. Pero hindi po talaga kami nakakaano ng pagnanais niya na magbayad. Wala po talaga. Oh, walang initiative, walang sense of accountability and responsibility towards you dun sa nagawa niya sa'yo? Yes po. Yes po. OMG. Ganun. So ngayon, since nawala yung 4 million na pinaghirapan mo, naiyak ka. Lumuha ka. Ako po, higit po sa pagluha ang nangyari sa akin. Naglupasay ka pa. Okay, so natagpuan mo na lang yung sarili mo dito sa trabahong ito. Dito ba Opo, pumasok kasi po, yun? Kasi po DJ Rocky, nawalan po ako ng choice. Mhm. Yun po kasi katulad po sa listener kahapon, ang sabi po niya is hanggat maaga, umalis na. Naalala ko po kasi talaga kagabi. Ay, nakikinig ka kagabi? Opo. Nakakatuwa naman, meron siyang mensahe para sa mga kabisyo nating nagtatrabaho nagtatrabaho para makakuha ng easy money, ha? Hello po. Hello, nakikinig kami. Ayan po. Opo, nakinig po ako kagabi. Ang sabi po nung caller is hanggat maaga po umalis. Alam mo po DJ Rocky and listeners, kapapasok ko lang po dito sa larangan na to. 3 months lang po ako dito. Oh, 3 months ka lang dyan. 3 months ka pa 3 lang dyan. months pa lang Bagong-bago pa. Opo, sariwang-sariwa po talaga. Kumbaga Kasi po, wala ka pa dun sa probationary, 'di ba? Hindi ka pa nakaka-graduate as probationary. Ang nangyari po kasi DJ Rocky, hinabol na po ako ng mga tao, ng investors, ng government, kasi po syempre po may asunto. May death threats po ako na sobra-sobra. Tinutukan nga po ako before sa shop ko ng baril eh. Oh. Kaya po natakot na din po ako sa buhay ko. Talaga pong nag-flee po ako, nagtago po talaga ako. Kasi wala na rin po talagang naiwan dahil po yung mga properties, mga pera, properties, ibinayad po namin initially sa mga tao. Kasi hindi mo nga tinatakasan. You have a clean heart, Hindi 'di ba? Opo, wala po talaga akong intensyon. Hanggang sa wala po talaga akong choice kahit po sabihin natin na nakapag-aral po ako. Kahit po sabihin na meron po ako magandang buhay before. Ang nangyari po, nawalan po talaga ako ng choice, hindi na po ako makalabas. Kaya po, nag-work na lang po ako as sex worker online. So, paano mo nalaman tong trabahong to? Nag-search ka ba sa Google na, Meron po akong friend. Meron po akong friend na showgirl po siya online. Okay. Ngayon po, nung sinabi ko po sa kanya yung problema ko, kasi po naranasan ko na po talaga yung nangihingi na po ako eh. Ngayon po, nung sabi niya sa akin, girl, magtrabaho ka na lang doon, sabi niya po. Doon po ako nagtrabaho po ako as showgirl. Oh, pero nung una, kumusta yung response mo doon sa mga kliyente mo? Dito po, sa online po. Oo, anong ginagawa? Paano ba yan? Kapag online ba, naka-on yung camera mo? Or gumagawa ka lang ng videos for them, hindi kita mukha mo? Ano po, bali po 2 era po yan eh. Nung unang... Ay, may era ka pa ha? 3 months po yan, di ba? Yung first month ko po is all out po yun, on all out show. Live cam po yun. Live camera, so nakikita yung mukha mo dun? Opo, hindi po pwedeng nakatago, DJ Rocky. Talaga pong kita. Pero kapag nagme-makeup ka, as in light makeup o yung pack na makeup, yung parang hindi makikilala na ikaw yun? Dito po, since nasa foreign account po ako, nag-filter lang po ako, hindi po ako nagme-makeup. Kasi po ayaw po ng foreigners ng marami pong makeup. Gusto po nila yung, meron po kasi tinatawag na MILF. Yung mga ganun pong gusto nila. MILF? Ito yung yung... Mothers, I like to... Oo, yung ganun nga. Ito naman eh. Hindi ko na tinuloy yun, pero yeah. Oo. So, filters lang. Filters lang. O tapos, pag nag-show ka, ilang oras yun? Ano lang po yun, DJ Rocky? Saglit lang po yun until na
maano lang po sila, masatisfy lang po sila. Ano yun, 1:1 or parang grupo sila? Ano po, 1:1 po muna ako. Okay, yun yung dun ka nag-start, 1:1. Doon po Tapos ako nag-start. filter Opo. lang yung medyo meron mahina ka. pa yung medyo mahina pa po yung loob ko. Okay. Tapos nung 1:1 malakas po na yung loob mo, nung era number 2 na, Nung ano po kasi, dito po kasi, di ba po may agency din po kasi yan. ay, may humahawak ba sa'yo na agency? Apo, doon po sa una ko po, may agency po ako. Dito Oh. po sa second year ako, nag-solo na po ako. So parang Kasi independent ka na talent na, ganon. Opo, independent talent na po ngayon. Model po yung tawag. Kasi po yung sa una po kasi, DJ Rocky, $1 for 10 minutes po yung show. Masyado pong maliit. $1. 10 US minutes dollar, show ha? Po. Opo, US dollar po. Mhm. 10 minutes show. Na ano po, may mga client din po kasi doon na mababait. So nagbibigay sila Sa ng kanila- tip. Med bawas pa rin po yung agency doon eh. Tinuruan po ako ng clients na lumabas po ng application. So doon ka nagkaroon ng doon po idea. Doon po ako nagkaroon ng idea tsaka ng lakas ng loob. Ngayon po full-fledged na po ako na talaga pong nag-show na po doon. Okay, so wala Meron ka na po akong group show. may group show ka na. So wala ka na sa agency, independent ka na, at model ang tawag sa'yo, tapos ngayon nag-group show. Gaano kadami yung pinakamarami sa group show na yan? Ano po, yung live po na show na group is 5 to 7 persons po ang inaalaw ko po sa room. Okay, tapos ilang minuto yun? Ano po, usually po tumatagal lang po yun ng 10 to 15 minutes. At magkano na bayad sa'yo ngayon per person? Foreigners po, usually po is 3,500 po pesos. 3,500 pesos per client. Yes po, per client. So meaning, wala pang isang oras, kumikita ka na ng sabihin nating more than 20,000 pesos. Yes po. Pagka po, meron para din po siyang palengke, DJ Rocky, na may tagtumal. May tagtumal. Opo. Meron po silang mga, usual po dito may mga asawa po yung nandito. Mhm. Minsan din po, mga couples din po yung nanonood. Nakikita mo ba kung sino yung nanonood sa'yo? Opo. Meron po. Meron pong ganung option na nakikita ko po sila. Okay, so anong nararamdaman mo kapag ginagawa mo na yung show mo? Dito po sa trabaho na to, sa totoo lang po, hindi po kayo makakaramdam ng kahit anong lust, kahit po gaano kagwapo, kahit po gaano ka romantic yung kausap ninyo. Mhm. Hindi po talaga. Pero doon nyo po mararamdaman talaga yung Diyosang-Diyosa ka sa paningin nila. Para Sobrang talagang Diyosa nagpa-perform ka ka sa lang. Opo, pero yung performance po kasi is, ang tawag din po doon actually play. Yun po yung tawag nila doon. Mhm. Play. Ano Yun yung po yung tawag. act mo? I mean, ano yung play mo? Una ba, magpapakita ka muna ng bomba mo, ganon. Pangalawa ba, biglang tatalikod ka na? Pwede mo ba kaming Iba-iba bigyan po ng kasi konting okay. parang background? Paano yung mga ganyang play? Iba-iba po kasi yung prices niyan. May Kapag ka prices po, ba? opo, may pricing po yan. Kapag ka po solo play, ibig sabihin po nun is top view ng all out po yun, meaning nakahubad po lahat. Yun po yung sinasabi ko pong 3.5. Okay. Pagka po couple show, Mhm. that's double the price. Per yun, dalawa po kami. Okay. So, sino sinasama mo nun? Unfortunately po, medyo masakit po sa kalooban kami pong mag-asawa. Okay. So, may asawa ka pala. Opo. At buti legal na legal sa asawa mo na yan yung ginagawa mo. Wala na po talaga kaming choice. Mamamatay po kami pagka po hindi po namin ginawa. Okay. Sige. Okay. Pagkatapos nun, yung aside from that, kung couple kayo ng asawa mo, Meron po,
meron pong iba na group, pero di po kasi kaya ng kalooban ko talaga kasi po maayos naman po talaga ako before. Hindi naman po talaga ako sanay sa ganito. Mhm. Hindi po kaya ng kalooban ko, pero yun po talaga yung malaki. Yun po yung big shot. Yung group. Yung group po yun. Gaano karami yun, if ever? Ano po yun? 2 couples po yun, couple swap. May swapping. Opo. Tapos malaki yun. Magkano yung bigay pala Mas sa inyo malaki as po a yun. couple? Sa inyo mag-asawa? Ano po usually po, 7,000 7K per 10 Double to lang po. 15 minutes. Opo, 7,000. 10 to 15 minutes po. Until matapos po yung act. Lagi naman po nagmamadali dun. Di naman po pwedeng matagal din. Nakakailang customer ka sa isang araw? Pag solo act? Ano lang po ako? Pag solo act po, Mm-mm. sa isang araw po, kaya ko po ng 4 po. Meron din po ako ditong para po mga benefactors. Nagkaroon na rin po ako ng benefactors. Anong ibig sabihin ng benefactors? Yung mga yung regular clients po. So, kano sila Regular clients. ka-regular Monthly na? po yun. Monthly. Apo. Okay, di talagang kumikita ka, nakaka-survive ka dahil dyan sa trabahong yan. Opo, pero DJ Rocky, yung mga kinita ko po doon, ibinayad ko din po from 4 million po. Ang natitira ko na lang pong debt is 1 million na po ako sa pagbabayad. Kaya po, hindi ko po talaga maanong umalis. Tax-free daw Kasi to? po, Tinatanong pala ng friend ko dito na si Boss Jamie kung tax-free daw tong trabahong to. diretso po sa akin yun. Sa account mo dumidiretso yung pera. Opo, diretso po sa akin. Tapos Wala po akong kaltas. aside from this work, meron ka pang ibang negosyo o trabaho? Dati po, ngayon po kasi, parang hindi na po normal yung buhay namin. Mhm. Paano mo inopen Hindi na kay husband na, paano mo inopen sa kanya na, by the way, ito na yung magiging trabaho ko, kailangan kita sa show ko. Paano yung naging process nun? Ano po yun? Talaga po mahabang pag-uusap po yun. Kasi po, ang nangyari po kasi sa buhay namin, DJ Rocky, is, na po kami, survival. Yun na lang po yung natitirang option namin. Kaya po yung sinasabi po kahapon na, naiyak nga po ako kahapon kasi sabi na, dun sa sinasabi na maraming malinis na paraan, Mhm. maraming pwedeng gawin. Alam niyo po ang sabi ko kagabi, napakaswerte ng mga tao na merong option, Mhm. na merong malinis na paraan na mapipili. Kasi po sa sitwasyon po namin, wala po talaga. Talaga pong nung bumagsak po kami, gusto ko lang naman pong magbayad. Lagi po ako nagtatanong, why do bad things happen to good people? Kasi po, ang gusto lang naman po namin magbayad. Ang gusto lang po namin malusutan yung problema. Kasi po alam ko po pinaghirapan nila yung pera eh. Mhm. Gusto ko pong ibalik. Pero alam niyo po, ginagawa po nila tong katatawanan sa amin, sa akin. Ginagamit po nilang kapintasan ko na samantalang gusto ko lang naman po magbayad. Magmula po umpisa hanggang ngayon, malinis po ang hangarin namin. Nagkataon lang po na nagkamali po ako ng pinagkatiwalaan. At ang masakit doon, kapatid mo pa yon. So, ayun po ang sobrang sakit. Nagkaroon po ako ng pagkakataon na ipakulong ko siya. Nakulong ba siya? Alam niyo po kung ano pong sabi ko. Mhm. Wag niyo pong ikulong yung kapatid ko. Basta po wag niyo na lang din pong ipakulong yung asawa ko. Kahit po ako na lang po yung makulong. Sinabi ko po yun. Pero hindi ko po alam kung paano po niya na-attempt at nagawa na bitawan po ako. Bitawan po ako sa ganun. Sa ganun pong kahirap na sitwasyon. Opo. Pag naalala mo yung ginawa sa'yo ng kapatid mo, and at the same time kung paano ka nagsusurvive ngayon, anong naiisip mo? Anong nararamdaman mo?
Ang nararamdaman ko po, alam niyo po, dadating po ang panahon na mapapatawad ko siya. Maibabalik ko po lahat ng pera na nakuha namin sa tao. Lahat po ng perang nalugi sa akin, lahat po ng negosyo, lahat po ng pag-aari ko. Makukuha ko po ulit yon kasi po masipag po kami. Pero alam niyo po, yung dangal, yung prinsipyo, hindi ko po makakalimutan kasi po, sino pong mag-aakala na magiging pokpok ako? Hindi ko po talaga yun sukat akalain at hindi ko po yun iwini-wish kahit po sa pinakamahigpit kong kaaway. Hindi ko po hinahangad yung ganitong buhay. Alam niyo po, kada po haharap ako sa camera, nakangiti ako. Pero alam niyo po, durog na durog yung puso ko, lalo po pag tinitignan ko po yung mister ko. Nadudurog po yung puso ko. Kasi yun yung gawain na dapat kayong dalawang mag-asawa lang yung nakakakita at nakakaalam. Alam mo yun, it is something that is being shared by two people who love each other at hindi naman ito ginagawang pampubliko. Pero yun yung ginagawa mo because wala kang choice, sabi mo nga. Pero alam mo, Opo. ang daming umielib sa'yo ngayon na nabibilib sa kakayanan na meron ka kasi yung iba, tatakas na lang yan eh. Kung pwede, tatakasan na lang nila yan eh. Di na magpapakita, mangingibang bansa na lang, kahit meron na silang mga taong naagrabyado. Ikaw nga, hindi pa nga directly, ikaw yung nakapang-agrabyado, ikaw lang yung sumalo, 'di ba? Anyway, Opo. Talia ng Tondo, Manila ha. Ikakat ko muna itong pag-share mo sa amin at mamaya tayo magbabalik after the commercial break. This is Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!